Hello everyone! Welcome again to Cook with Ace. And today, I will share one of my favorite simple dish. It's so easy to prepare and cook, for sure mag-enjoy ang buong pamilya. Magluluto po tayo ngayon ng ground pork omelette. Tortang Giniling in Tagalog. Tara, let's cook! At para sa mga listahan ng ingredients, 1 tablespoon cooking oil, 4 na pirasong garlic, hiwain ng pino, 1 maliit na sibuyas, iniwan na 1 katamtamang laki ng kamatis, 1 maliit na carrot, diced, 2 maliit na patatas, small red and green bell pepper, 500 grams ground pork, 5 to 6 pieces small eggs, and kailangan din natin ng salt and pepper para pampalasa. Painitin natin ng mantika using skillet or non-stick pan kung meron po tayo. Then igigisa na natin yung bawang, sibuyas at kamatis. At sa mga bago pala sa aking channel, please don't forget to like and subscribe para sa mga bagong recipe natin. Then i-add natin yung giniling and iluto sa high heat hanggang maging brown. Igisa lang natin yung pork hanggang sa makita natin nag-brown na yung color. Huwag niyong hayaang maluto yung ground pork nang hindi hinahalo kasi magbubuo-buo talaga yung meat. Medyo hindi siya magandang tingnan. Siguraduhin natin na habang ginigisa, pinaghiwa-hiwalay natin yung giniling. So, brown na yung giniling. Pwede na nating i-add yung carrots and patatas. At iluto natin ng mga 3 to 5 minutes lang. Ilagay na rin natin yung salt and pepper. Nagtira lang ako ng kalahati sa black and pepper and salt para magamit natin mamaya dun sa itlog. Isa ito sa mga paborito kong iluto kasi mapapakain talaga natin yung mga bata ng gulay. I-add na rin natin yung red and green bell pepper. Actually, pwedeng-pwede na nating iulam to ng ganito. Ang tawag dito, ginisang giniling. Pero this time, ang goal natin is the omelette version. So ayan, luto na po yung ating ground pork. I-set aside lang po muna natin kasi i-ready natin yung itlog. Kumuha lang tayo ng medyo may kalakihang bowl dahil doon na natin ibibit yung mga eggs. Medyo malalaki yung size ng egg, you can use at least 4 to 5 eggs only. Then, paghaluin lang natin yung ating ground pork at saka yung binating itlog. Then, magpainit ulit tayo ng konting mantika sa skillet. Pwede rin kayong gumamit ng spray kung gagamit kayo ng non-stick pan para hindi masyadong oily. Gagamit ako ng soup ladle pang scoop. Mas mainam din kung gagamit ka ng measuring cups para pantay ang sukat. Iluto lang natin siya sa medium heat para hindi agad masunog.
Pwede rin tayo mag-add ng konting harina para bumuo talaga yung texture niya. Depende sa laki ng skillet mo, pwede kang maglagay ng 1 hanggang 3. Then baliktarin lang natin para maluto rin yung kabilang side. Hey, luto na yung ating tortang giniling. Napakasarap po nito sa mainit na kanin. At sabayan nyo pa ng banana ketchup on the side. At kung nagustuhan nyo again yung ating video, please don't forget to like. At para sa mga bago sa aking channel, mag-subscribe na tayo para sa mga bagong recipe natin. For the full recipes, just go to my website, cookwithace.com. See you again next time!